Hello mga manay and welcome po sa aking kusina at ngayong araw magluto naman tayo ng tokwa at baboy with tausi. Masarap na ulam lalo na pwedeng pwede mong pagkakitaan. At eto nga saktong sakto na nakakita po ako ng tokwa sa palengke. Bali nabili ko to ng tatlo bente noon mga manay, tatlo sampu lang to, no? Pero dahil nga nagtataasa na mga bilihin ngayon, kaya naman tipid-tipid hanggat kaya nating paramihin yung ulam na ating lulutuin. Bali dito nga po ay hiniwa ko siya sa gitna, Then, i-slice ko siya ng paganito para dumami rin po. Ang gagawin ko dito ay ipiprito ko para uh, hindi rin siya madurog kapag nagluto tayo mamaya. Kasi kapag hindi natin to pinrito sa ating pagluluto ng tokwat baboy, may tendency na madurog at magkalasog-lasog yung ating tokwa. Pagkatapos ko nga pong makat ng ganito kalalaki, ay uh, iset aside muna natin to Then, diretso naman tayo sa ating karne na gagamitin. Bali dito nga po pala ay may 500 grams ako na baboy. So, pwede kayong gumamit ng uh, manok kung hindi kayo kumakain ng baboy. Kinap ko rin siya kung gano'n rin kalalaki yung tokwa natin. So, ganito lamang po. Pwede rin kayong gumamit ng pork kasim, pigi, at pwede rin naman po ang yempo. Then, pagkatapos natin to mahiwa ng ganito kalalaki, ay ang gagawin natin dito ay linisan, then set aside muna natin, at ilagay sa isang strainer para naman tumulo yung mga excess na tubig na kanyang nasip-sip. Next natin ay meron tayong isang medium size ng puting sibuyas. Pwede rin po kayong gumamit ng pulang sibuyas para sa ating pagigisa. Kinat ko lamang po ng ganito kalalaki. Then susundan natin yan ng bawang pitpitin, then pipinuhin natin ng ganito rin po kaliliit. So, pwede kayong gumamit ng uh, electric chopper kung gusto nyo mas mapadali ang inyong trabaho. Then, meron tayo ditong celery para naman mabango yung ating tokwat at baboy na lulutuin. Then, dito nakaredy na yung ating kawali na paglulutuan. Baling una natin gagawin ay ipifrito natin tong mga tokwa na ating nahiwa. So mas mainam na dapat mainit po talaga yung mantika kapag inyo nga nilagay ang tokwa para maiwasan na yung pagdikit niya at mahirapan kayo na haluin. Hayaan lamang po ng ilang minuto. Then kapag nakikita nyo na ganito na yung kanyang kulay, wag naman pong sobrang pagkakaluto para hindi naman dry, ay pwede na natin tong hanguin at ilagay sa ating strainer. Pwede kayong maglagay ng tissue towel para mas matanggal pa ng konti yung uh, mantika na nasip-sip ng ating tokwa. Then maglalagay pa tayo ng iba pang mga natira. So ganin pa rin yung gagawin natin. Kailangan mainit yung mantika at ilagay natin dahan-dahan. Huwag -dahan. din pong punuin para po pantay ang pagkakaluto. At once na okay na yung ating uh, naprito na mga tokwa, ay pwede na tayong uh, magbawas dito ng mantika. Kasi sobrang dami ng mantika na to na ating gagamitin sa pagigisa kaya ating babawasan. Bali dito magtitira lamang po ako ng konting mantika sa ating pagigisa para makapag-start na tayong magluto. Pagkatapos kong mabawasan ng mantika ay pwede na akong magisa. Uunahin ko po ay yung bawang. Then hinaanap po ang apoy para maiwasan na masunog. At hintayin natin na lumabas yung aroma ng bawang. Then susundan na natin ang paglalagay ng sibuyas. Haluin lamang po at hintayin na maging transparent, lumabas yung aroma nito. Then susundan na natin ng paglalagay ng ating baboy. Bali dito ay titimplahan natin 'to ng mga pampalasa. Maglalagay po ako rito ng uh, paminta na pino. Then susundan ko rin ng patis. So hindi na po ako maglalagay dito ng asin at saka natin to sasangkutsahin. Bali ito po ay ating ng ilang minuto then pagkatapos nun ay ating tatakpan at hayaan po natin muna to then balikan po natin mamaya. So ito na mga manay, makalipas po ang 5 minutes. Haluin po ulit natin. Then dito maglalagay pa ako ng mga ah, pampalasa para mas maging malinam namin yung ating ah, tokwat baboy. Bali unahin ko maglalagay ako ng laurel, mga ilang piraso ng dahon. Then susundan ko rin po ng oyster sauce para may konting palo ng tamis. At maglalagay din tayo dito ng soy sauce na kahit ano naman pong uh, pamagat o anong brand ay pwede niyong gamitin. So maglalagay lang po ako mga uh, tatlong kutsara lamang po ng uh, toyo. So haluin naman po natin para mas kumapit sa ating karne yung mga pampalasa na ating nilagay. At dahil hindi pa nga to luto yung ating karne o totally na malambot, lalagyan na natin to ng tubig. So ito yung magpapalambot at magluluto ng tuluyan sa ating karne. Then hinalo ko lamang po ng bahagya at ito po ay ating tatakpan at hayaan po natin ng mga 15 to 20 minutes. Then after ng ilang minuto mga manay, eto na po yung ating uh, karne at malambot na rin po ito. Susundan na natin ang paglalagay ng ating napritong tokwa kanina. Then halu-haluin lamang po natin. At pagkatapos po natin mahalo, maglalagay tayo dito ng suka. So bali maglalagay tayo ng dalawang kutsara. Then wag na po natin hahaluin yan, hayaan po natin na kumulo sa katamtamang apoy. Makalipas ang tatlong minuto, haluin po ulit natin. Then dito maglalagay na tayo ng ating uh, celery. So hininaan ko po yung apoy. Then hahaluin po natin yan. Tapos ang gagamitin ko ditong tausay o yung black beans mga manay, yun po ay uh, luto na. Kaya naman hindi na natin yun kailangan uh, lutuin pa ng matagal. Ilalagay na natin yun sa panghuli. Bali dito ay maglalagay ako ng tatlong kutsara ng uh, tausay o black beans mga manay. At lulutuin ko lamang po ito ng mga dalawang minuto at pwedeng pwede na itong iserve. Masarap po kapag naglagay kayo ng celery mga manay kasi nakakadagdag po siya ng bango sa ating tokwat baboy. At syempre mas mainam din po na tikman para may adjust po sa inyong panlasa ang inyong niluluto. Then eto na po, luto na ang ating tokwat baboy with tausi na pwede pong pang ulam at pwedeng pwede nyong pang negosyo. Kaya muli ako po ang inyong madiskating nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay masubukan nyo ang aking version ng tokwat baboy with tausi na pwede nyong pang ulam at pwedeng pwede nyong pagkakitaan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!